guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's video, magluluto tayo ng Brazo de Mercedes. Ito nga pala guys yung mga ingredients natin. Egg. Pinaghiwalayin niyo yung pula sa, ang tawag dito? Basta paghiwalay niyo yung white yolk ba tawag dyan? White. And then, margarine. Kailangan natin ng margarine. Then, icing sugar. Condensed milk. Any condensed milk. Then, cream of tartar. Then, sugar. So, let's get it started, guys. So, guys, magluluto na tayo. Ang una sa step. Ilagay ang condensed milk sa owede. Sa mahinang apoy lang, guys. Sa mahinang apoy. Any condensed milk, guys. Pwede nyo gamitin. So, guys, sa mga nanonood, baka gusto nyo gumawa ng Brazo de Mercedes, ito na. So, ikot-ikot, haluin lang natin. Then, ito, the egg yolk. Yung pinaghiwalay natin yung pula sa ikot-ikot lang natin. Saili natin. Sayang. Huwag tayo manghinayang ng sailin. Kasi sayang din yan. Then, ikot lang natin. Haluin natin, guys. Alam nyo, guys, nung pumunta ako dito sa Saudi, dito lang ako natutong magluto dahil dyan sa mahal ko, oh. Kasi yung magluto. Assistant lang niya ako. Siya talaga yung magaling magluto. Day-off namin ngayon, kaya naisipan namin gumawa ng makakain. Order na kayo. Benta niya kasi to. Sa mga kapag-BM ko dyan, bukas, mamaya ata, pagkataas nito. Order na kayo. Order na kayo. Pwede rin bukas. Utang, sahod ang bayan. 8 lang guys. May Brazo de Mercedes. May Brazo de Mercedes na. Ang laki ng braso ko. Lumalaki na. So guys, pagkataas ng egg na Sarap mabuhay sa mundo sabay. sinunod natin yung butter. Bakit titingin dito sa kabila o dito? Kasi parehas dito sa kabila naka-live. Dito sa isa sa YouTube channel ito. So syempre dito tayo sa YouTube channel. Sige lang. Gawin naman ni Mahal is yung mga yan, I think. Yung pinaghiwalay niya na egg yolk, nalagay niya sa mixer, nilagyan niya ng isang cup, tablespoon ng milk tartar. Cream of tartar pala. Ito yun guys, oh. Cream of tartar. So, yung... nagluluto sila! So, yung pinaghiwalay natin yung sa itlog, doon yung nilagay sa mixer yun. Diba 10 itlog yun? Yung pinaghiwalay nyo, doon nilagay sa mixer. Lagyan ng... Ayaw mo sa kayo. Ito pala... Diba? Maano sila? Kaya natin lang kanin work. Inaasar nila kami kasi alam mo na. Nagkabati na ulit kami.
guys, halo lang tayo ng halo hanggang sa... So yung sa mixer guys, ang nilagay niya doon is yung, eto nga, yung pinagsiwalay natin, yung egg white, tsaka 1 tablespoon of, yan, so, cream of tartar guys. Egg yolk na white, and then sugar, at saka yung cream of tartar. So yun guys, diba? Nakita nyo. Papatuloy natin to. Tapos guys, sa isang tray, ay sa ano, meron dapat kayong tray, yan. Lagay nyo ng plastic, then lalagyan ko ng butter. Para hindi siya dumikit. Para hindi siya dumikit. Since wala tayong brush, ganito na lang. So walang brush, ayan, ginagawa na niya. Nalagyan niya ng mayonnaise. Ay, mayonnaise. Butter. Butter pala. Kasi lalagay natin yan mamaya dito sa ito guys, oh. Sa loob ng oven. Yan. Nag-preheat na kami. So ilalagay na lang natin mamaya. Maya. So tinatapos ko pa to. Order na kayo. Minimix ko. Napalapot ko pa to guys. Kailangan natin ay malapot. Dapat kasi sa ano yung kawali na ano. Ayun guys, nilagay niya na yung nilagay niya na yung minix niya na sugar, na cream tartar, and yung egg white natin kanina. Ganun lang guys. So ito, inaantay pa natin itong tapos niluluto ko. Ito. Pinapalapit ko kasi. Parang nagsisimento lang siya guys, oh. Oh, di ba? Papalitada. Papalitada lang siya. Nilalagay niya na yung parang cover.
Okay na ba yung pagpapalitada mo dyan? Ah. Yeah, ano ba yan? Ayan. Malapit na to. Malapit na siya. Ano to? Hindi pa. Excuse me. Ito, sasara na niya sa oven. Yung minix niya sa mixer. Set na yung time ng... Grabe! Nakakaano to nakakalaki ng braso ata ito pagkakalo ng ano. Ito guys, laki na ng braso ko. Nakakalo. Guys, ito na yung ating mineral. And then ito, i-mix natin to guys, yung palaman niya. Later. Ito, palalamigin pa natin yan guys, no? Lamigin natin later, and then ito yung palaman niya guys. Guys, ito malamig na yung ano natin, pang Brazo Mercedes, Mercedes. So, ginagawa naman natin ngayon is yung sugar dusting. Lagyan natin siya ng asukal guys, no? So, yung isang tray, kailangan mag-prepare din kayo ulit ng another baking paper. Then ito guys, sugar dusting na to. Lagyan nyo yung ibabaw niya ng sugar ba yan? Confectioner sugar. Ito yung may icing sugar. Confectioner sugar. Ito yun guys, yung kanina yung icing sugar. Yan ang ibabaw. Yan yung ilalagay nyo guys. Then after that, so what's gonna next? Takpan natin. And then, babalik na rin natin siya, guys. Ganon! Tinin! Wait lang, guys, ha. Binaligtad natin. After nyo siyang malagyan nitong icing sugar, nilagyan namin siya ng icing sugar. Yun na, guys. Binaligtad natin siya. Yung nasa harapan, nasa ilalim niya is yung nilagyan natin ng icing sugar. So, dahan-dahan yung alisin yung paper, ano? Anong tawag nga dito? Baking paper. So, nilagyan natin siya ng butter kanina. Diba? Pero, tingnan nyo guys, madikit pa rin siya. Pero, ang ganda ng ilalim. Hindi siya ganun kasunog. 20 minutes lang yan guys. Lagyan natin sa oven. Nakakaano naman, nakakatakam kainin. Dahan-dahanin nyo alisin yung plastic. Yung plastic. Baking paper. Oh, parang plastic kasi siya eh. Baking paper. Ba't iba ng kulay niyan? Nalalasahan ko na yung tinapay. Ang sarap niya guys. Pwede natin yung feeling. Yan yung feeling guys. Yung hinalo-halo ko kanina. Nakita niyo diba kanina? Yung pulang ano. Yung sa itlog. Yung kulay-pula niya. Sineparate natin. And then nilagay natin yung kanina na. Ano nilagay natin kanina dun? Butter, egg yolk. Butter and egg yolk lang and condensed. Yan yun. Pinalapot. Hanggang sa maging ganito na. Sticky. Siya yung papalitada natin sa gitna.
pinakang palaman niya, guys. Sarap ba yan, mahal ko? Kasing sarap mo ba yan, mahal? Ha? Guys, mahal, masarap pa yan? O mas masarap ka dyan? Mas masarap ka dyan? Siyempre naman. Sinang mahal ko, oh. Ubus nyo lang yun, guys. Ubus na natin kasi sayang. Para masarap yung palaman niya sa gitna. Ay, kumbaga marami yung palaman niya sa gitna. Mas masarap. Sarap-sarap, guys. Nagugutom na ako. Sasalang pa ulit natin yan, no? Tapos na yan. I-roll na lang. So, yun lang, guys. I-roll natin siya after natin ilagay yung kanyang palaman sa gitna. Tenen. So, paano mo yun i-roll, mahal ko? Yun ang purpose ng baking paper natin. So, yan yun, guys. Kaya may baking paper. Kailangan natin. I-roll nyo siya ng dahan-dahan. And then, sa pang-roll. Ganun lang pala yun siya. Yan. Doon mo kaya naman pa ganun. Yun. Ayan na siya. Na-roll na. Diba, guys? Ang sarap tingnan. And, tanan, ganun lang kasimple, guys. Ayan na. Ayan na siya. Finished product ng Brazo de Mercedes. Diba? Ang sarap niya, guys. Tinin! Ang tilap-tilap! Pwede bang makahingi dyan kahit konti? Yan siya na, guys. Sugar dusting nyo ulit pagkatapos nyong i-roll. And, yan na yung finished product natin, guys. Ng braso nila Lane. Di mahal. Brazo de Mercedes. Ayan yung palaman niya, guys. Sarap, diba?